Nag-start ako na mag-hire nung sumali ko nung job fair way back 2008. First, parang joint project yun ng NCDA at saka ng SM North EDSA. On the spot, nagbigay ako sa kanila ng parang trial. So, nakita ko, meron silang fair or parehas na chance dun sa mga non-PWDs. So sabi ko sa sarili ko, bakit hindi ko sila bigyan ng pagkakataon na para masubukan, para mabigyan sila ng equal opportunities. Yung first time na nag-umpisa ako mag-train ng PWD, 10 deaf. So galing sila sa, job fair din. So lakas loob lang ginawa ko na miski isang letter, wala akong alam na i-senyas. So ang nangyari doon, sulat-sulat lang kami. Tapos, nakiusap ako sa kanila na tuturuan ko kayo ng animation. In return, turuan niyo ako ng sign language. So, from there, nakadevelop ako ng mga signs pertaining or particular para doon sa mga technicalities ng animation. Kasi sa animation, medyo mahirap mag-explain ng technicalities. Miski sa mga non-PWDs, miski hearing, mahirap mag-explain. What more doon sa mga, sa kanila. Kaya medyo tumatagal yung duration ng training. Mga priorities ko yung talaga hindi kaya pag-aralin ng magulang. Miski high school yan, elementary na tapos, walang kaso, basta't ang kailangan. Kasi sa animation, hindi naman kailangan yun. Sobrang galing mag-drawing. Kailangan natin dito is marunong lang. Ang kailangan na mas importante yung tiyaga. Sa ngayon kasi meron akong 20 na non-PWDs, tapos 6 PWDs pa lang. Pero continuous yung pagbigay ko ng training sa kanila. Nakita ko sa kanila yung determination ba. Yung pag nabigyan mo sila ng isang opportunity, hanggat sa maaari, hindi na nila pakakawalan yun. So, iti-treasure nila yung opportunity na. At the same time, nakita ko yung focus nila sa training at saka doon sa actual production. Ang binibigay ko sa kanilang option is training na tuloy-tuloy sa production or training na gusto lang nilang matutunan. Pero majority naman nung nabigyan ko ng training na PWDs, mostly kasi mga deaf, kinuha ko, yung iba naman, na-employ sila sa iba-ibang advertising din. May mga mobility impaired kaya lang, hindi naman ready yung lugar ko dito para sa kanila. Meron po akong nabasa, sir, na parang foot animation. Nag-ano rin po ba kayo na? Actually, nandyan yung isa, si Charles. Wala, inborn siya na wala dito. So, paa yung ginagamit niya. Left foot niya. Paano po yun, sir? Meron kayong special na equipment para dun? Meron akong ipinrovide sa kanyang tablet. Tapos, monitor. Dito siya magdodrawing mismo sa screen. Nag-provide ako dun sa lapag. So, doon siya nag-drawing. Tapos, andito yung monitor niya. So, ngayon, production na siya after 11 months.